Hello everyone! Ngayon po ay magluluto po ako ng sinigang na hipon. This time, ilalagay ko po yung taro roots and then hanggang madurog siya para lumabas yung kanyang lapot na sabaw. At ito pa yung okra, pampadagdag ito, pampalapot na din sa sabaw. Ang sarap kasi kapag mayroong okra at saka tarot. At ito naman yung aking talong. 2 pirasong talong lang ito. At idagdag ko na din yung 10 pieces na shrimp o hipon. Every time magluluto ako nito, dinamihan ko talaga ng vegetables kasi ang ganda naman at sarap naman, mas maraming sabaw at saka yung gulay. Fiber talaga to. At ito naman ang aking Knorr Cube shrimp flavor at sinigang mix original. Nagdagdag ako dito ng asin, depende sa inyong panlasa. After 2 minutes, andito na. Luto na lahat ng mga vegetables. Ilalagay na natin yung green chilies at saka dahon ng kangkong. Ang lapot na ng sabaw. So this time, tikman na natin kung tama na ba yung aking timpla. Ang asim! Nanonood talaga yung tamarind flavor. So ito na, luto na ang aking sinigang na hipon. Done! Thank you so much!
Ito po si Lutong Ilongga, ang kusinera niyo sa kusina. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye everyone! Ingat!